Hindi tayo maghihiwalay pag naging tayo. Oh, so, nabalik pa, ubingag pa yun. Ado pa ito mangyari Kung nga, garon, nasyat pa nagbago. bata ka pa ako, di ba? It's a tie. 1, 2, 3. So, adong alate ko ah. O sige, papakita ko sa'yo. Halika dito. Para walang makita. Ang dami mo namang alam. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Papakita mo. Ito na, masyado namang atat ito. Bilhin mo to ha. Malaki to. Kaso wala nang ulo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, Gunyang, saan ka pupunta? Wala. Ba't ganyan yung damit mo? Ayos ah. Hindi mo ba alam? Uso ngayon to. Up shoulder. Hindi off shoulder. Ang dami mong alam. Para kang baliw sa itsura mo. Wala ka nang pakialam ha. Buhay ko to. Kung gusto mo, mag-up shoulder ka din. Gunyang, gusto mong bilhin yung ano ko? Yung ano? Anong binibenta mo? Itong ano ko, mahaba to. Kaso, wala nang ulo. Mahaba tas walang ulo. Ano ba kasi yun? Pakita mo. Baka pag pinakita ko sa'yo, magulat ka. Bigla kang tumakbo. Ipakita mo na. May pupuntahan pa ako. Walang magawa. Init pa ng panahon. Parang wala nga papanaan eh, nakadagdagaan. Oy, Baak! Abay, Ngayon lang kita nakita. Ilang araw ka atang wala dito ah. may pinuntahan lang kami ni Gunyang, nagpasama kasi. Pinuntahan? Saan naman kayo pumunta? Diyan lang, malapit lang yun. Diyan lang sa Gedli. Kung dyan lang, ba't ilang araw kang nawawala? Marami kasing side trip, kaya medyo natagalan kami. Napay na kami to, tapapakadamay ah. O sige, papakita ko sa'yo. Halika dito. Para walang makita. Ang dami mo namang alam. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Papakita mo. Ito na, masyado namang atat ito. Bilhin mo to ha. Malaki to. Kaso wala nang ulo. O, ayan o. Ano yan? Upo? Opo. Tinatanong kita, Andres. Ano ata, upo? Oo nga po. Upo uno saan? Opo. Opo ka mga opo. Upo uno saan? Opo nga po. Opo. Nagpudot garod, sudarat tuyak, nalamlamiis, dapay kawayan ni. Nagpudot nga rod, nalamlami eh. Baka pakpakadam lang ni Dimse, mamimiss mo kaya. Mamis? Apay ko man o mamis ko mat? Siyempre, dati nagsamahan nyo, dati good memories yo. Apay madim kahit sublanan. Padasim latang amin na, ikamti ko na. Second chance. Turuan mong magbago yung tao. Ganun lang yun, mutaling lang yun, pero mabait yun. Sos, narigat tagisuro, nalakayan nan. Kaya anusam ano talaga kayat mo, anusam mo, nadangaro. Nagsulpong mat. Makapaibos pasensya, mangibabain pay. Idi mas maibos ti pasensya, nuti kaya mo kay Ma'am Martek, tapos mangibabain pay. Agtaktakaw mat. Imbag adyan na bartek, no nausawa nan, natino. Ano bang Ilocano ng upo, Andres? Ilocano lang ng upo, hindi mo pa alam. Ang Ilocano ng upo, tugaw. Ah, tugaw pala yung Ilocano ng upo. Siguro masarap yung tugaw. Ay, oo. Masarap itong tugaw. Lalo na pag nakatugaw kang kumakain. Mas masarap yaw. Magkano ba yung tugaw mo, Andres, para bilhin ko? Nasa 1.5 kilo to eh.
bilhin mo na lang ng kwan, ng 8 pesos para makabili ako ng dalawang kwan, magic sarap. 8 pesos lang yung tugaw mo? Ang mura naman. Oo, mura lang talaga akong nagbebenta ng tugaw. Ayoko kasi ng mahal. Gusto ko mura lang. Hinanan. Apay, madim nga talaga kayat ni Dimsain. Padasim nga ta ni George. Nagadupay iretong. Dinikipay. Ang momnoging si kayo aday, luminis ti bagbagi na aday. Tsaka, siyempre, alalayam no kasuruam. Magdigos ka inal daw, ag tutbras ka inal daw. Bawa maturo, ag tutbras ka, kung namno ka. So, Maantas ta ti agayat, luminis ti bagbagi na. edi sana ngayon pa lang na wala siyang asawa, malinis na sana siya para magustuhan siya ng ibang babae. Kaso awan mo, duldog mo lang, pada ni Dimse. Apay, ngir-ngirimit lati pinagkitam kanya na ya. Won, Kas di na talaga daldala din, simple. Ay, ti ko nada nga simple ba? nagangdod mo. Pinango mon. Won, duwa da nga ni Dimse. Kaya best friend nga ro, siyempre kakaangot da. So garon, parehas lang duldog. Hindi makaduldog ka muna, simpit tagaday, kasi dagaday. Nasimpet nga. O sige, reject ka niyam ni Dimsen, reject ka niyam ni George Sain. Sino pa eh? Liben Crow daw. May Porma sama aday. lang. Oo. Kadimbaga nga nangrag itsura natin, kinupurporma aday, kunam lang ko ah. Gapo Manila. Astig pa eh. Best friend mo lang ni Dimse Ajay. Ang dod mo lang. Pwede kas jay, oray na ornos nga agbadbado nang dudma lang. Won, naglakay. Nagarte kami tin. Anong arte kaya mo? Sika, Madingar mabalin. apay. Ngamin nato, dati ko nato, nakatadhana. Nakatadhana. Mabaak kalatta, jay tadhana mo. Mabaak kalatan. Dagur oray kanyak, di afterlife, panak nga mabaak. No, nabayag pay. Oh, so, nabayag pa, ubingak pa, mate. Ado pa ito mangyari Kung nga, garon, nasyat pa nagbed Bata ko. ka pa, bata pa ako. Oh. Di ba? It's a tie. Nice. O sige na, bilhin ko na yan. Ano bang masarap na luto dyan sa tugaw mo? Ang masarap na luto dito sa tugaw ko, patayong sardinas. Yun ang the best. Igisa mo sa kamatis. Masarap to. Ilang sardinas naman yung pwedeng ilagay dyan? Tansya ko dito sa kalahati. Mga 32 na dilatang sardinas. Mas masarap para makalimutan mo ang iyong pangalan. Madi may mayat, bumakit ka pa basit at no, nalinlintig to tapanuno. Narigat ti Sumo sumulik lang. ti relasyon no bing kabay. Baka pagsisiyam, pagbaka. Sumo lang papanan na. Kasi ya, sumo la papanan na. Won. So, Sugaya maduti na sapag sa asawa ya. one, so, dan. So adumo Dawa lati ka, ko, adumo lati na sapang agsisina. Kaya, Go. talaga naman, hindi mo ba napapansin yung ganon? Siyempre, depende naman yan kung Pati sa ano. balita, Siyempre, ikaw, napapanood ko di ba, ganon. hindi Tapos, tayo maghihiwalay pag naging tayo. Tulpupay. Ay, delikado. Kaya mo ka orkas dyan. dyan, matulpaw. Apay, patulpunak? Patulpo ka? Eh baka dalati umasidig ka niya, silselos kan. Patulpo ka, narawit ka gamin 2x2. Ay, madi nga qualified aja, mamarti ka lang. Tanang mga babaero. Ajay lang. Ang dami naman. Mag-isa ko lang kakain. Huwag kang mag-alala. Hindi naman napapanis to. Kahit isang buwan tong luto, hindi to mapapanis. Bilhan mo na. Isang buwan, Andres? Hindi mapapanis? Hindi na ako naniniwala sa'yo. Ayaw kasing maniwala. E di irip mo para hindi mapanis. Ay, kung gamit Mercedes, madamag ko man. Kapag gayam kastiti daddo mga babae. No, damit tinaubeng kahit na nga agasawa nga dagos. Damit tayo medyo bumakit nga napili. Tapos, kahit naki mga sawa ngim suna masursurot. Isuda siyak sa bale. Kasano nga sa balay. Tsaka madamag ko man. Apay anati makikita mo lang ni kanya ya. Ang nakikita ko kasi sa'yo is yung gusto ng mga babae. Ideal man. Tapos, tahimik lang, pero may gawa. May pinapatunayan. Kasi ti pinagkitam kanya kon.
Kaya halos no malabasan da kita, kay Canada makikita nga nakasakong titubay to. Kasano nga ideal man aday, dati ideal man nga mamamartay.